binabagyo na ako and wala pong kuryente. And nandito po ako sa harap ng pintuan ng tindahan ko para naman at least outside makakuha ako ng konting liwanag. So, time check. Alas 12 na po ng tanghali and lunch time na po ngayon and dinig ninyo, super lakas ng ulan. So, today is September 8, 2021. So, birthday po ni Mama Mary ngayon. Happy birthday, Mama Mary. Pero ang lakas po ng bagyo dito sa Cavite, signal number 2. And brand out po, walang ilaw, kaya ayan. Ang dilim po ng shop ko. Sobrang dilim. Ayan. So ngayon, para makakain ako, ang ginawa ko, dito ako naupo sa pintuan ng shop ko para may liwanag. So sabi, mamayang hapon daw aatake yung bagyo na mas malakas, kaya hindi ko alam kung makauwi ako mamaya. So, for those na mga nakatira dito sa Pilipinas, wherever you are, mag-ingat po kayo palagi. And always, maglaan po kayo ng mga safety, mga gamot, flashlight, pagkain, for just in case, emergency. Tapos yung mga nasa tubig, malapit sa tubig, bundok, mag-evacuate po kayo. So, ngayon, nakain po ako. Ayan, kain po. Parang nakakawa naman ako dito. Super dilim. Ayan. So, ang pagkain ko po ay pansit. Nakain po ako ng pansit ngayon. Tapos, grabe, lakas ng ulan. Diba, lakas. Hindi ko alam kung ano yung pangalan ng bagyo. Nakalimutan ko. Tapos, ang lakas. So, mamaya magsara na ako kasi I don't think na mayroong mamimili ngayon kasi super lakas ng ulan. So, everyone, itatama rin lumabas. Saka, syempre, ayun. Kaya uwi na ako mamaya. Pagkakain ko, mga 2 p.m. uwi na ako. Tapos, ingat kayong lahat palagi. So, ayan po yung neighborhood ko. Parang maliit kami na dito, compound na maraming mga tiyangge-tiyangge. So, ayun yung mga neighborhood ko and ayun. Diba? Ang lakas ng ulan. Tapos, binabaha na dito sa harapan ng tindahan ko. Sobrang lakas ng ulan. So, ayun. And super dilim. Yung iba, may mga sila, generator, kaya swerte sila, pero wala ko nun. Kaya madilim. So everyone, thank you for watching. Mag-ingat kayong lahat palagi. So ayan, kain po. Kain ko, pansit.
watching. I think that's it my vlog. So, share ko lang kung ano lang nangyari. So, mag-ingat po kayong lahat palagi. So, see you on my next vlog. Bye-bye everyone. Kain muna ako and thank you. Thanks for